nakikilala nga nagkikinomplain na irang mga cell group. So, kailangan nga ma-develop. Ang aton kasing-kasing para mga lost nga tao. If we want to be effectively used by God and live a life of significance, bugto, it always begins with compassion. So, ayaw ka pressure kung gusto mo la nga may record, pero waray pa talagang imo heart dida, diri man ni persahay. Ang aton goal is, diri la kita magkamay da lesson to teach or skills, but magkamay ada in heart. Kasi the skills, the ability will follow once you have the heart for the lost. So yan na, what happened to your ministry? What happened to your cell group? Makuri kita makadugang. Makuri maka-add. Diba? 1 year, 2 years na usalagi hap. Duha. Dani na iban pa. This is not to condemn us, but this is to help us realize what we actually needed. A heart of God for the lost is a heart of compassion. He calls you, and when He calls you mga bugto, He does not leave you unprepared. Ano ang kulang din kung in imo cell group, diri nag-grow, pero adi ka na, ano ang kulang nga imo? Ano ang kulang nga aton? Kulang nga aton ang training. Kulang nga aton ang exposure nga dakan Lord. Kasi the more you work with your relationship with the Lord, the more that your compassion to the lost nadi-develop. Diba? How can you reach out the lost without the heart of God? Magiging makuri ang mga bugto. So discipleship is not just merely learning about the Bible. Discipleship is the intentional process of becoming more like Christ. Dapat di na i-develop na atong character. Discipleship pala, before kita ginsisend. Kasi kung waray ka develop an atong character cell group, and then nag-start kan cell group, pagkita mo mga attitude ng imo cell group member, imbes nga maluluoy ka, nag-inisog ka. Opo. May tihat mangyayari. It's not merely an information or another lesson that we learn, bugto. Discipleship is a process of becoming like Christ. Kaya the question about discipleship is not what you know about the Bible. But the question about discipleship is, na-reflect na ba ang Christ-likeness haaton? Na-reflect na ba ang Christ-likeness sa imo haaton? Before kita ginsesend, dapat ginde-develop anay kita. Okay? Kaya, if you really want to start your cell group, be sure nagpapadisciple ka. And discipleship bugto is not so comfortable. It's not easy. You will experience correction. You will experience discipline. That's why it requires a humble heart. Kailangan humble na aton kasing-kasing. Let me give you my personal experience sa cell group. Before SOL, before post encounters, before mga quizzes nga na-experience yun na way back 10 years ago, more than 10 years ago, may da kami hini. The chosen ones. Ay na hini yan. From ordinary people to kingdom builders. Waray ko nakabutangan amon mga picture kay naawod ako. Makaaraod na to. So may nang kami chosen ones logbook. Marong kamuka. Kukuha ni niya nga notebook. Amayin amon life verse. Luke 14, Hassel group. Verse 12. Luke 4, verse 26. Ngan amayin amon attendance. Sunday service. Ngan amon cell group. May dito time, may signature, ngan may dito mga kalkunhinon late. And years po ito yan amon ginmo-monitor. Gin-check an attendance and journal. May itong mga nangyayari amon. And then, may dapa kami, yan, na cell group, may ginmo-monitor ato pati ang service, ginilista na amon. Kaya na akong mind, kailangan mahabaro ako pag-disciple na ira kasi magtutukduhiran word of God. Mag-raise up ira-ira kalugaring ang disciple. Paano inamon ni mo? Ginihin mo yun yung cell group? Ginihin mo yun namon ang una. Daw, Jeff, late. Oh. Late, liwat kayo ako. Ay, hindi pa nga diyan mga late. Iniya. Hindi na mabasa. So, aminin ang mga previous nga mga attendance. Nga consistent adto mga bugto. Yan. Mas klarado nga di. RG, Ivan, Clark. Ayun. Jeff, Rika,
Hini ni Sarah, Eric. Ay, may recognition day kami hadto. Oo, may recognition day kami. Kasi may dato ira first honor, second honor. May celebration ka. Kami mga quizzes kami. Waray na ko nakakaapir akong record book. And then, may da pa kami hini before pan mga Canva. May dapat to ginhatag ira nga mga note every cell group. And things nga nag-improve na ira nga an kailangan i-develop diri an malain. Inihira kay absent kasi ito hinawal nga ni Aika. Hiraan na salin. Di kayo maaram nga, hira talaga. So, amo ito na mga ginihimo. Wow. Kaupay ka na approachable and friendly, responsible and helpful. Receptive heart, siable and willing. Pero ni bayan. May mga verses pa to. Waray pa to pakan-bakan ba mga bugto. As in, so ganito na ang mga pinaggagawa amon cell group. Ngan, maiha nga tuig, may din naman kawing pa-memory verse, may pa-case study, devotion. Kaya na akong mindset, inihira, magiging future leader at church. Ang training ha preaching, ang training ha ministry. Marang po ba ka mo nga, Jeff, yan nagpupunasan sa lugan una? Waray pa to General Services Ministry. Kami tanan may nagpaka-assign. Every cell group, may dako ito prepare. Jessa, magpupunasan hankoan, bintana. Kuan, didiha kusina. Tanan may nagpaka-assign. Kaya I want them nga ma-develop anira heart kas serving, not to be served, but to serve. May dato man hin trapo nga di. As in, mahugaw pa. May katanan ito naging training itong hira namon kung paano mag-serve nga da kandoy. Yan na, may nakita General Service Ministry. Pero ang irang pinagdaanan, ginpakuriyan ko talaga. Memory verse, nga todo nga memory verse. Sige, pag memory verse ka mo yan na about evangelism, 5. Next week, memory verse about faithfulness. Next week, memory verse about 5. So imagine kada hausa ka bulan, may 20 ka mga memory verse. Ano, i-implement tayo ito? Ayun, sa group, nagsusugad ka mo ito? Nag-monitor ka mo attendance? If you really want bugto nga ma-disciple ka, mas maupay. Personally, mas gusto ko it may nagsusugad na akon. May nag-check na akong attendance, may nag-check na akong journal, mas gusto ko ito. Kaya kung ako lang, madali man ako mahubya. Diba? Although, mabugat hiyagot nga, i-check kita aton attendance, aton journal, pero bugto kay helpful niya ora-ora. And I did not regret nga ginhimo ko ito hadton amon cell group. Kasi look at them right now. Diba? One of the most rewarding things for me is seeing people whom I once trained, corrected, encouraged, and disciplined. Now they are being used by God greatly, far greater than I could imagine. And for me, it's a reward. Okay na ito na akon. Bisan din na ako magyaman, okay na akon. Nakita ko lang nga may mga nadi-disciple. Kasi your greatest accomplishment, Bugto, is not your title, but it's the people who follow you. Who follow your steps. That's legacy. Legacy, ito yung may nabibuild ka nga mga leaders. Legacy, ito yung may mga disciples ka nga nabibuild up. That's legacy. Bugto. Then, amo po ito ang model ni Jesus Christ sa multiplication. Kitawan nato na Matthew 28, verse 19 to 20. Therefore, go and make disciples. Waray po nagyaka nga di Lord nga, go and make members. Go and make dancers. Go and make singers. But go and make disciples. Go and make disciples. Why? Because God wants to emphasize, Bugto, nga ang main ministry and church is not performance. It's not for the show of talents and skills. But the main concern of the church is reaching out the lost. Amen? Reaching out the lost. Those disciples, nga nakabatihin nga commission ni Lord Daira, they go to places Jesus did not physically walk. And that's legacy itself, mga bugto. Ngan amog yap inian ginyakan ni Apostle Paul, kan Timothy. And the things you have heard me say in the presence of many witnesses, entrust them to reliable people who will also be qualified to teach others. Amo gininakan ni Pastor ako na to nga, sige isilinig koan, pass the baton. Kumbaga, kung paano ka na disciple, do it to others. That's passing the legacy, Bugto. You will do the things nga, nag-equip ha imo, nag-prepare ha imo to your
younger generation. Asya ito na living a life of legacy. Now, maara po ba kamo kaya nag-exist ang church? Maara ba kamo kaya nag-exist ang church? Kaya na may Sunday service, kaya na may dakita midweek service. Do you think the church existed para maging place yan pag-showcase ng talent? For discovering gifts? Do you think the church existed para mag-entertain ng tao? Gini-entertain ba kita, church? Bugto, the church exists because of the lost people. Amo po ito ang pinaka-main reason. According to Pastor Rick Warren, and the Purpose-Driven Church, kapag na-hit ito natin nga pinaka-reason why church exists at mag-iiba and way of doing the ministry and mag-iiba ang dalaga ng church. Dapat, dirila maaramin yan, pastor. Dirila maaramin yan, leaders. Dapat maaram kita nga tanan. Kaya ano nag-exist ang church. That's why don't just settle in the ministry. Ministry will help us. Ministry is good. But ministry bugto is not your primary calling. Dapat mauna nga ni nga mag-cell group kita kaysa mag-ministry. Kaya na nga waray na yan na, stop na yan ang recommendation na ministry unless nag-graduate kita ang SOL. Asya na yan ang ginre-require kaaton. Mugto, ano ba ang nag-stop haaton para diri share ang gospel? Ano kaya ang reason kay ano nga diri kita nakakag-share ang gospel? Do you think may mga barriers pa? Actually, han mga study before, the barriers nga gin-share mga tao is fear of rejection, fear han crowd. So kadito mga barriers nga gin-sharehan mga tao as a reason kaya ano diri na share ang gospel. Kaya nagiging selective kita. But actually po mga bugto, sometimes the greatest barrier to the Great Commission is not a lack of opportunity. It is our unwillingness to go. Diri na talaga kita willing kumadto. Kaya don't doubt kapag diri nag-growan imo cell group. Maybe we are just unwilling to go. Because, bugto, if you will just live out this calling nga may daha kan Lord, ma-realize mo that the greatest legacy is not that people remember us. It is that they remember Jesus because of us. Amen? And today po mga bugto, someone will share her testimony kung paano hiya umabot ito nga iya life yan na nga nakakaglidi na hiyan sa group. So, let me call Catherine Honrales or Kate. Namumudus na. Hindi kalimutan ko. Pero balitawan. Hello everyone. Maram ako magutom na. Actually, kada mo na ini na reschedule nga testimony. And kanina talaga pag-run out yung kurba ako kay grabe an enemy and power talaga nga. Stop talaga ngayon ako pag-testify. Kaya ang last nga testimony ko dapat was supposedly May 24. Kaso kay may mga nangyari man na unexpected. So, what niya madayon. Ganyan na. Buti na naman siya di madayon kaya nag-brand out. Yan. Praise God kay adi na, ma-start na talaga yun. So, hello everyone, mga di nakilala akon. My name is Catherine Honrales Tutanes, and my cell group leader is Mami Ann. And today, I would like to share my testimony about God's goodness and faithfulness in my life. As written in the Bible in Psalm 107:2, let the redeemed of the Lord tell their story. Today, I humbly share how God has been faithful
gracious, and present in every season of my life. So my life before Christ, I grew up in a strict family with high standards. In that time, ako talaga ang nakakahiagumhan mga physical nga discipline ni Papa. Yan, ha akong mama. Nga da ito actually yan akong pag senior high. Tungod hanuhan, duro ka strict ka na akong parents. Umabot na ako akong point na akong live nga nagkamayada ako yung mga suicidal thoughts. Actually, ang pinaka young age na ako hadto nga nagkamayda kito 9 years old. Nagkamayda na ako ito nga mga suicidal thoughts ngan asya na ito nga nakag-decide ako pag linayas layas. So, ang akong first layas was 12 years old ako. Ngan, diri po ako ito lumayas sa kay tungod dakon kada akong buot nga ginayas layas ni girl. Diri balita, lumayas ako tungodan. I was suffocated han era way of love haakon. Bisa na ako nagiging sangkay back then na hadlok ha akong parents. Ngan, I always thought na I didn't matter to them. Tungod hantanan naman ginihimo ko. Pero, bakit parang kulang? I tried everything, nga maging the good daughter. But in the end, ako lagi hapon an namamas nga black sheep hamon family. I was always compared to other kids, ngan even hakon manghud. And amon mga abilities, ngan mga capabilities na ho compared. I even remembered nga, ginyak na nakadto ni mama nga, kung maaram la ako nga, sugad ka nga, magiging klase nga bata. Kung ikaw na akon magiging, sana waray ko na like kayo padayon. Usa ito ha pinaka-painful nga ako nabati. Ngan syempre, di ka nga akon mama. A lot of people know haamon lugar kung ano kami nga klaseng family. Masamok, ngan di rin nagkakasurundo. Ngan talaga may favoritism. But thank God may mga auntie ako, mga kasanggayan nga nakakaintindi ako nga pag diri ko na kaya ang bugat, haira ko na daog. Akong parents were both strict pero hipapaan mas stricto na era. Kang papa ako naka-experience in public humiliation. Ngan hiya gihap adto pero may nagpupush siya ako nga maging same ha iya nga dati kumanta. Ang tungod nga diri ko forte ang pagbinirit-birit. He always ends up disappointed in me kay tungod nga waray ko na ako supo ha iya. Adila kasi ako mga carpenters, mga sugad lang kasi ako ito. Taray kasi niya ada ko mga Celine Takay pag-aabot nahan waray na nautod na ko ani girl. Diri ba nito? Patalastas ladtuan. Pinadirek pagtangis. So, ito yung hatanan nga akon mga events sa akon life, akon school, or out of school man. Never ito hira nag-attend. Tungod kay naawod ito hira akon. Nainong na ba kadto Father's Day ko manta kadto dance with my father. Umagyad to yung papa among spilan. Tapos nakita na niya kumanta. Di rin tiyo maarang makanta ako. So bagan ka happy ko hadto nga time kay para adriya nga nagkita. Tapos nakita ko talaga to niya postura nga sumirin. Maram na ako kung ano to nataba akong pag-uli ko. So wala akong magsala. Pag-uli ko, nayakan man na to yung papa. No nga. Kamakaarawod mo ko no cake. Nga maaramid mga tao nga para kanta ako. So ganyan tapos ikaw makakanta ka lang ko no on the spot. Kaya actually, dili ko to sa laki na ako mga teachers to. Di ka nga naibaro nga anak ako ni Jimil. Pero minakato ni rin papakanta on the spot. Kuray paro practice. Masing, sige kat, kanta, Honrales, makanta ka. Ano? Yan na dayon, ma'am. Oo, ay na. Pagkuha na rin usang kanta. Takay, dire usan YouTube at nga mga time. Namimili akong maarang mag-gitara para lang makanta. Basta, suki at doan, ang crazier ni Taylor Swift. Tapos, an All of Me ni John Legend. Basta, good man to kay siya lahat ng mga magdaling nga kanta. Balita, I even tried joining pageants. Kay asya ito ng pangarap ni mama. Tanan ginihimo ko, maging proud hirap, pero still not enough. So, because of that experience, I learned to rely on myself more. I became more independent, and even times that I'm not okay, I choose to keep it to myself na lang.
I experienced a lot of bullying. Sabot niyo, dik nabubuli. At high school, ang bisan ng elementary ako na nabully gyap ako. May dakat to one time nga nagpabulig ako na akong best friend kay Mariel, shout out. Nakikita ka man. Pag pinaniris ito nga mga hate graffiti bang tawag ito, mga vandalism, nga mga about haakon nga mga bastos, nga maglain. Grabe to na akong tangis. Ako magbibig ako kay makita nga ni pa pagkakasiguhon ako. Sorry. Bisan di rito ungod nga mga nagpakabandal. Grabe to kay ang pinakamanilang nga vandal nga hakalsada pa naman ito tas uring. Basta pag kinuha nito namon dito pag pinamara ngan sige to naktangis sa sagkasamad-samad nito amon mga kamo. Yan. Nakikita ko to iya nga nagtinotok ka ako naluduoy kay grabe ang anxiety ni girl. Kay bangin ako matubal pag uli. So, kung to be to hiya grade 8 or third year high school na ako na-experience. May dato mga time nga, nakikita ko nga nito hira nga group nga naagi. Nalikay ako adto. Kay, pa ako na naman ira tripingon kay pipito pa naman hira. Puro kaway nandan usala ako. So naligid ako adto. Tas may dakad to. Makadamo nga time nga diri ako nasulod. Kay tungod nga ira na naman ako pag didinalihon na eskwelahan. Amay ton nga na akong grades. Tamang pasang awa la. Diri ba din? So, mga life. So, fast forward na kita haluan. Akong pag senior high. So, akong senior high school, diri gahapon niya madali. Akong ginagihan nga akong balugan. Actually, happy ko hadto kay finally, makakalakat na ko balay kay hala, ultimo pa naman akong paglakat pag busugon ako, giniihap ito ni Ramama na akong paglalakat. Ito nga, may baby man kami hadto. Ako na to pinakapasyada ang pag-insusugo pagpalitin gatas. Hala, basta napalit nga na ako ito, nasiring ako ito. So, ganito akong pag-uuli. Hasta makaabot ako. Ngan pag iinisugo ako, kay iha mo, kay gatas mo na yung palit. Tapos ada na didan tindahan. Okay na masyada. Feel na yan atmosphere kay talag sila nakakagawa si Iday. So, on third year, senior high ako, I thought nga, hala, ano na ngayon? I thought nga magiging okay na hiya. Kay finally, maray na ako amon. Pero asya lagi hapon. Makuri lagi hap kaya ang pag-abot na allowance, grabe yan challenge sa kaakon. Akon allowance that time, masendera mama akong 500. On first, every week napadara. Pag di tiga iha, siguro pag diri ako nauli haamon kasi, diri talaga ito na mama mapadara. So, ito nga 500, dana ito 1 month ko na ito hiya nga pagbibinatag batagon. Nganan ako na to ginihimo para makatipid ako. Diri nala ako nakaunhan udto. Dapat busog na ako ito't gabi ngan pagkaaga kay wari ako kwarta. So, siya ito nga, warilot ako to masyado naging friends kay anak ko mga nagiging classmate sa Mar College. Mga bongga man ito, hira. Grabe man tira mga snack, Jollibee, Kuan, Ernest. Ako, adila kasi ako ang tagsing ko sa Mar College nga soft drink nga ginuhuwad nga may ice. Siya ito na akong ging kakaon kay para lang maka-survive. Ngan, ako naman hadto ginihimo nga way para malibang ako. Na time in ako ha mga computer shop. Ngan, dito ko gyap ito himat nakilala. Hindi. Actually, diri ko pa nakilala niya na to papa. Kaya napansin ako nga, iti mo postura, waray ko nagod dili kaapin ako ni tsurahan, akong uniform. Nag-in-school ako senior high, waray pa ako uniform. Nagkamay da ako to sangkay nga, first pala naman nga pag-meet, yan nakatog yung parang hinbag, yung parang makatong uniform nga gamit na. So, ang color na akong uniform, diri busag. Ada na tika, diri uman magtaw nga dirty white, kay bagang tika brown na hiya, kay maiha na. Ngan kurunot ito na akong saya, tutob didi. Kay dire ito ako, ginpahoram la. Tas nasa nga tiya nga, sige nga da ito aton, mga first time ko nagamita laan na ngan pagkuan na, pagpalitan ka ni yung mama, hindi na. Pero waray akito ni mama palit. Siguro napalit la ako ni mama necktie. Oh, ansya lang tiya. Na time.
grabe na akong struggle kay naokoy ang kadto ha, buaw. So, anak ko liwat para makakatipid ako, nagbabaktas ako tikang buhaw pa kadi Summer College. Ngan, kung mga ningadto na kamuha buhaw ha igbaw, dana ito dida, pag makusugan orang bagabagat di rin falls. So, anak ako nito, bado, hulos, tapos, hulos ito na akong uniform, nasulod ako. Tapos, grabe ito na akong envy ha, ibang nga tao na akong mga classmate, kay kag-upay na era uniform, kag-upay pag ginitan era mga postura, mga well-provided. Ngan every time nag-open na pa kung damam, mga sugalini, ang hiyakan na ako, diri na pagtipid ikaw kay sugalini, so dito may mga kinahanglan lewat didihiratintin. So, nakadamo naman ako ito era pag-approach nga, mama, waray na ako ng kakaon, mama, magutom na sa dinitas. Ay naanay, uli lanay din kidamot na bahan para makabulig ka anay paglaba, tas tatagan na lang sa dito. So, amo na to, naggigig nala ako, nagkarukanta ako. Nagkanta ako kay Ernest, pero ana akong pagkanta dere hiya ha public. Nagre-recording kami, tas igpi-play na lang. So, hindi na ako naka-experience ni Wathin. Mga, hindi na ako anong tawag ito, or sexually harassed na ba ito, or ano. Kaya syempre, may mga client nga, medyo dere mga okay. So, nahinumdum ako ato, gin-offeran ako yung kwarta nga, sugad kadakmul. Kontraktor ito hiya didikat balugan. Tapos, nayakan hiya, ayaw na ikaw pag kinanta. Tatagan nala ikaw sugad hini, pero maruriyag ka pakig one night stand. So, waray ka to dumiri. Waray ka to dumiri, Jesus. Waray ka to maruyag. Hala! Hallelujah. Jesus name. Dere balitaw. Hulo. Pwede bangin. Grabe nan mga postura. May dadida, iba nan pagkita hahakon. Dere balita, no? Waray ka to maruyag. Kay syempre na akong dignidad. Bisa nakatuging gugutom na. Bisa na to nakpostura, diri na maaruan siya. Indecline ko adto. So, ito nga akong, may dakatuwan, gini-stayan ngayon na to nga time, ano? Ito nga ako gini-stayan, pinaka-manager ko ito yan, karukanta na ako. Nga nanihay to anak, sangkay ko. Tas, anihay to mama, medyo may pagkaparanoy, ngan praning, ngan silosa. Pag uli to namon, kay gininisugan na ka to na akong manager, kay dapat inkarawat mo ko na to ang kwarta, kay kuan na ko no adto, kay syempre hiyaman gyap aton mga kapulos. Ngan tuan. No, ikaw na lang nakig ko. One night stand. Hindi malitaw. Naginisugat niya akon, tas iyak ka to ganyaknan. Sarabutan ko no nga, diri ka man ngayon mapupulsan so dito. Waray ka na lang kung naman na paukyaw. Nabinarubalin kasi kadto mga bugtong boarding house kay diri ra mama na kabayad. So, pero ito nga mga boarding house, permito na akong issue, naiwas ako no kay diri payabayan, kay makaarawod. Ako nalaan nalayas. Kay mas makaarawod kun akong palayason, palakton. So, ako nalang nalakat. Tapos, kitong haira ako nakistay. So, hato nga time, hinumdum ako, hato nga. Pag-abot na namon dito ng era balayan, ako mga gamit na kada nagawas. Ginkalabughan mamahan, ang asawa itong akong manageran, mama na akong sangkay. Nahinunumdum ako, hato grabe itong mamahiya nga ako nakarawat. Nga, muray kiton, mag-open up kanda mamahan, nyak na nakato nga. Kakapal mo na wong, pinaki-okay yun, kabit ka man nga ni, adakon akong asawa, so ganun, kadako ito niya boses. Grabe ito na niya, pag pinanit siya na akong gamit, tas ako sige, ito na akong puro. Tapos ako diri po. Ma'am, diri po. Na araw na po ako bulig para na makalibre akong stay. Kaya kan ako, nagakarukanta ako, ang siya po ikon among sabot, diri po na ako. Tapos na akong sang kinaugop gadad to hiya. Tapos sumunod ako makain ka man ko, no? May ulunan pa ako dito, igbaw. Ama to sumaka ako. Madali naman malakat na ako. Shout out sa imo, ma'am. Grabe ito na akong inagian. Tapos paggawas ko hadto, ginit siya paniyat na akong chinilas nga
adi pa, ngalimtan mo. Salamat po, salamat na lang ko. Ngan, ang ending hadto, kumato ako to na akong mga handler nga kabayutan. Dito ako nakistay lang hadto, mga pera ka weeks, tas, ang siya na ito nga, hiramat na lahat na ako naging kuan. Aniya to papa, nagbulig ako, sige, suwad ko nung hiniano. Nagrambol man. Pero, sa natin. Sige ko no, waray kasi mag-print. Sige ko no, sugad na lahini para makakalibre ka ko no pagkaon. Kaya diri kasi nakarawat kan kwarta nga ginahatag ha ako nera para ko no makakaon la. Didi ka na lang ko no ha, printing shop namon kay kailangan namon magpa-part-time. Nasakto, direk para mag-computer. So, asya to nga, alam ko na akong course ang senior high kuan, computer programming, pero bisang pag-abrehan mo nito dik maaram. Asya to ging grab ko ito ako para mahibaro ako. Tas, pera ka to kaman sa era. Ngan, padala. So, hito nga mga time liwat, I also experienced being sexually harassed by someone I also trusted. Kay tungod akala ko nga, ungod niya malasakit ha ako. I won't name him tungod akong respect sa family nga or nga iya. But it left me with trauma. Waray kikon magsumat kanda mama ng papa. Tanan nga akong ginagihan. Tanan nga humiliation waray. Every time man tumatawag ka era nga homestera, inuwi ako pag master nga, kamusta ka man dida? Okay na ako. Tinangis ako. Para dire niya kung ginaharay ko ang cellphone. Never, tas masingera, malaka ulian didi kay damot labahan so dini. Ano, waray ka na naman kuno kwarta, kay natawag ka na naman didi. No? Bagan kuroy ko man lato mabati erabusis para at least, bagan maggaan tanan kay diri ko kaya mag-open up. Kay every time I try to open up ha era, ang nagawas kasi ako lang dramatic. Ang siya ito nga, ginaakon na latanan. Jesus. Balitaw. Praise God. Ako ginagiya. Ana ako na to ginihimo nga pinaka-coping mechanism na akon an alcohol. Nan waray man akadto cellphone, ang siya lain ako mayda. Taray girl apin Santa Cruz. Dire ba o sa ito iya nga mayakan ko nga kuan kay anak ko nito life, anak kong ginihimo. Bagan nahahappy ako to every time nagkakamay da ka to yung mga acknowledgement, mga public, yan. Pinang-grab ko ito nga pag inapi-api ang pageant kay di da ako bagan feeling ko na ala ka ang tao na pa-proud, may mga nalilipay ha ako may nagkaklapa akon nga usahay ko la ito ya ma-feel. So grabe ito na akon pag-alsa na akong kalugaringon. Nga dira ako maaram nga grabe na ngayon ito na akong pride nga. May danakad to part nga pag diri nga niya ako nirmapansin, madidisappoint na naman ako. Ang siya ito nga, nagbinanjoy na akong mga sugod dito. Oh, ano may daman botelya nida. Nag-iniinom ito yung ate girl kay okay, pagod ka po. Di ba dito? Grabe mo. So when did I encounter God? I did not encounter God in church. I did not encounter God through an akong family. I did not encounter Him through an blessings sa akong life. I encountered God habikutan sa Manila. So, ito nga time nga, ngadto ako, lumayas ako ito ng college. Kay, grabe naman nato na akong ginagyan. As in, waray na talaga tira mama magpadara akon. Kay, karoig na kadto nila bulag dawat kan mat. Kay, may damang kung ibang mga lalaki nila nga may kaya. So, ganyan, ano kung naitan pa nga, ultimo la. So, dito. May ate girl in love. Waray tiya tumuod. Kay, actually, haramat lang kasi bagan na feel ko nga, ungod nga sincere nga bumulig ha akon that time.
So, ansay nga, nakatuman ito yung Manila, sumunod ako dito. Kay, feeling ko kasi hadto, waray na ako ibang madadalagnan. Ngan, giginutom na ura-ura hadto, ngan, waray na kasi ako iba nga, mabilngan nga mapa-part-time man, kay tungod diri man nga nakarawat hin mga undergrad, ngan, kung may daman mga kuan, agan iraging kakarawat, kay diri pwede ka may klase ako. So, nagkamay din mga foolish nga decisions. Nag-stop ako, ako nursing, para humadto Manila nga magtrabaho na lang. Kay, bagan nagiging useless naman ako pag in-eskwela kay waray na nasuld akong utok kay permi ako gutom. Tapos an akong landlord nga nagka-boarding house man data kadto nga time. Yung pipinalayas na ako kay waray ka na kuno bayad-bayad, waray na kuno bayad-bayad rin papa. So, unlike kantin niya na nga well provided ito hiya. Praise God na lang kay waray tiya mag-agi na ako gidagiyan. So, mao hadto nga time lumayas ako kay in love man ni Wat. I told myself na Matt was the only person who truly have been sincere ha akon. And I was so scared of losing him too. So I blocked all my accounts, all my contacts, ha akon, family and friends, nga nagstay kami ni Matt nga to Bulacan for a few months. Nang contact ako ito na akon usa nga auntie and friend ni mama. Na ibaro naman kasi tira mama nga nakatuna ka Manila. So, ang siya itong akon auntie, iyak ito ging contact para buligan mag-work. Ngan, hadto nga time, nga pagduhol ni Matha ako na terminal, planned na ngayon adto niya nga bayaan ako Manila. So, asya adto nga na pagkabuwas adto, tumawag adto hiya. Nga nagtawag ako nasipor ako tiya. Na ako na stress ako mati wala ako karauta kay tala niya ako gina-applyan na siling ala wala may makarauta imo kay high school grad ka lang ang taga Samar ka pagod. Masagad dito grabe ton mga tamay hadto ako. Tas kay mga kuang ko no kasi taga Samar. Mga barangan. Balitaw. Tas nabatian ko na laya halayin ang tawag ti pinangis siyangan. Malakat na kuno ako. Nakon, makain ka na. Mauli na ako sa Samar. Sumunod ako ha, mo din, tas babayaan mo ko Manila nga nag-apply pala ako trabaho. Na kailangan ko na kuno umuli. May dati mga magbugat nga reason or nga unacceptable para ha akon. Pero oray ka to choice kay kuha naman ako yung parungan na ako. Tas nakatuka Pasay. Grabe ito na akong katulala, di na katumang mag-ano kay, makain ako. Makain ba ako kay, anakon auntie nga, nagkukuha na ako, pero may kito baya-baya. Pinapabayaan daliwat ako to niya. Ang siya ito nga, nakato na ako bikutan ha overpass, then ako man ko nakakita na kamuhiton, hataas ito hiya, halaba ito ya duro. Nag-attempt ako pag lukso. Kay grabe na, katapos-tapos na akong ginagiyan, akong ginabuhi bagan, diri ko na karag mabuhi pa. Pero wala ito kada yun, kaya pagkita ko nga taas. Makukusat ako. Diri ko kaya so ganito. So, nagbiling ako ng ibang way para magpakamatay. Nagpinanumar ako yung mga kung ano nga bulong. Nalipngaw la ako, wala kito kaano. Tas, diri ko man kayaan, ano ito yaan, gilit. Ang ballpen ato na akong gagamit para lang masamad ako. So, nakita na ako gindugo na. Umundang ako kay Lord, diri ko talaga kaya enda na akong kalugaringon nga life. Nag-pray na la ako yang nga Lord. Patayan na la ako Lord. Nayakan ako. Iba nga mga circumstances nayakan ako. Aksidente. Okay na Lord. Diri na talaga. Diri ko na kaya mabuhi. Kay ultimo ang pagtatawag ni Mama. Kay nagkamay da na kami to contact. Dira maaram gumbayaan ako Manila. Nayakan lakad to nga. Anto may ginasikaso lang mabalik ni Watimat. Upaya ko no kaya di nagpalit na ko no kami didihin mga hollow blocks kay nagyakan baya ko no kami nga ikaw magpapabalay nga amon. Makaarawod ko nit mga tao didi bahin ko no kit ma-disappoint na naman itong hera pag may baro nga tak anak lumayas la tungod ha. Sugad ni sugad dito. Tas ikadamo na ako hadto madadara ha clinic ha would work kay naging anemic na ako.
May da kasi adto, kito nga 3 months nga akong pag-inukoy didto, puro la ito na akong pag-inampo nga mamatay na la ako. Nakakaon ako ito dito pagpag nga pagkaon, ngan may dahadtohan 'pag nakakasweldo ako. Call center po akong trabaho pero diri pa sugad kad ako kay JO pala diya. Anakon hadto magpapalitan Jollibee talagsahay la. Tapos grabe atong akong experience kay diri ko to na-imagine mahimo ko ito. Ang burger nga kuan hindi tinago ko ito pira ka adlaw. Pag may da na amag tatanggalan ko ito ya amag para la kaunon. Di talagsala ako mga kaunin marasa. Ngan kailangan pag makaon ako, busog ako iton aga. Ta para di rin ako gutomon it udtuhan gabi. Or dali naman ito baliktad na akong ginihimo, nagpapakabusog ako gabi. Para na di na ako maggastit aga ngan udto. Kaya akong kasi biyahe, tikang bikutan ngadto hatagig, tulo ka sakay. Nganan akong sulod, alas 11 han gabi or dani alas 10 han gabi nga da ka alas 4 kaagahon or alas 7 kaagahon. Ngan grabe ato na akong bagan na anpiran la akong tanan. Kaya nimat na yakad ako nakatuya. Pag-aabot ni pagkaon. O waray niya labahan mga kuan na. Ako adto pag-aabot ko gutom. Tapos waray pa ako ka istorya kay usala ako to nag-inom ko dito kay anting bayaan ako kay may daman natin yan wa chowa dito yan nagsistay. Tapos an ako na to ginuokyan. Puro mga episode. Tapos kaubuti la yang space nganan adto nga taklap nga akong ginamit. For 3 years na ito yan nakastock dito waray ko laba-laba. Waray dito gasol, waray mga gamit. Talaga nga magiginastod ako para la makakuan. So ansya na ito iya. Kadto nga time nga sumunod ako. Naginampo na kadto nga Lord. Iki-end na na yan, diri ko na talaga kaya. Kaya diri ako gimpapauli ni mama. Makain pa ako na yakan ako. So, ansya na ito yan pag-uli ko kaagahon alas 4. Ito nga overpass, nagbibinaktas na kasi ako ito para makaabot sa release. Sana akong ginuok yan release ito iya. Tapos nag-inam po ako ito nga, Lord, yan na. May mga hold upper man ito dida. Yan na ako pataya di dinasing ako. Marong gimbunggo ako ito yung usang nga lalaki nagdadalaga nag-aapura. Tapos nasimula ako, adto, lumapos lugod. Ako, adi ako. Pero maaram ka mga bugto. Gada sa purpose ato nga nahitabo. Pagkabuwasan aga, aramon harani lang ang mga hiripin nagtitinangis. Kaya iya anak nga 18 years old, gimpatay dito ha overpass sana akong ginilaktan. Ginhuwaran hiyan asido. Tas adto ngayon nga lalaki nga dumalagan ha akon. Hiya ngayon adto. Ang naghuwa din asido at mga bata. So ang amon distance la is dinhi nga dito ha may paggawasin ni may kamya pagliko. Sugad la hiton. Hiya. Pero waray kitong bumati nga may gumuliat. Waray mo kito makakuan. Tas anak ko na to lander nagpakiano kamusta ka kuno kay maging patay man kung sugad ini. Di ba sugad kayo nga oras na uli? Ano kuno mo? Painala ko kay buhi ka. Grabe to na akong katulala kay naku Lord, ako dapat adto. Ako dapat adto ang ginhuwaran asido kay imagine ang distance. Pero grabe may da talaga ni Lord paha akon purpose diri patapos. So hadto nga time nakag-decide na ako hadto nga umuli. Himat adto gyapon nagpauli ha akon kay naluluoy na liwat hiya. Kay di rin ako talaga mabalik ka Manila. So mao na to nga umuli ako di bisan waray iba nga tawo nga karoy nga umuli ako himat na umuli ako. Gindiri anak ko to na akong parents bisan ang family ni matag to nga tayo. Kay ano ko na nga sumunod na naman kuno ako. Pero kay di ko na talaga kaya. Kasi ito nga, gingkaong ko na natanan. Actually, the only reason I stayed in Manila was because of my pride. Was because of me trying to prove something to everyone na I can be more. And someday magiging proud ka mo ha akon. Ang siya itong permin akong pinaka-goal ha akon life. Nga dapat ang tao mapipili sa akon. Pero na akon body was failing na dito. So I had no choice na talaga pag umuli nga. So ang pag-uli ko,
I went back to school sa Summer College 2019. So, part-time ako. Tas, okay na diya, ano, na-skill ako. Pero, again, na sexually harassed na naman ako. Pinaka-head ng department na akong din. Pa-part-time man. Time nga nagsumat ako dito, head mga student assistant. Nga kay ano, gusto ko magpabalhin. Imbis nga, maluoy kay babae man liwat hiya. Aniyayakan, bahin ko no ikaw nagpo-provoke. Bahin ko na ikaw nahatag yung reason nga ako. Kay, kilala ko kung na-intuit ko, sir, sa ganyan, kay, konit hiya, respected it, well respected it yung katawo. So, waray na, waray na katuhin chance nga, magkuang kay, iya liwat ito ginsumat, dito na akon head, nga nagsuga dito ha akon. Tas an iya, marang kung ginyak na nakito na, ito ni sir. Tigam ni ko no ini, as long as waray ka pa napapatunayan ha tao, meaningless ka, useless ka, dire ka tutuoran. So, ayaw ko na ako pagbangga. As ito niya ako, bisan ka pa magkaso, waray mo may matuod. Grabe ito na akon kuan, tas nawaray na kadtukuan na hope nga. May mabulig pa ako nga sincere. Tas mga pera lang ka days, weeks nga nag-agi. Naruyag na tehera, ma'am, hanhaawasas nga, i-transfer ako. Tas gin-transfer ako, ha HR, kundi nakati ate Celine. Tas, grabe ito yung ate Celine kay, diri pa kami ito mag-close, pero kahagaan niya. Actually, I was so scared, comfort nga ako napipil iya kay, naku Lord, dapat diri ako magkampante kay, at then, madi-disappoint na naman talaga ako. Ngan, baga nagkamusta man lang tayo ate ha akon. Baga may na kasi kami nag-inorong ko po. Iya katuging kamusta la, kung okay ako. Tas, actually, ito, nag-open ako iya. Nga, promise ko ito, dire na ako mag-open up dapat sa mga di ko pa kilala. Pero, nag-open up ako ito iya. So, November 6, 2019, I got my first Bible study invitation from Ate Celine. And I did not hesitate. Eh, boya. Waray ba kong pinupasangil. Waray man ako choice. Ay, siya man lagi pa ako natrabaho. Nalabalitaw. I did not hesitate to say yes because after talking to so many people, someone finally took the time to truly listen to me. Sometimes kasi we think we need the perfect words to say or to help someone, but we don't. Sometimes just by simply listening can make someone feel seen, heard, and not alone. You may never know what someone is silently carrying. Your willingness to listen might be the very thing God uses to reach to their hearts, to their hearts. And I am so thankful kay every time nga nag-open na pakatukan ate, naglilihan siya akong pag-pray. An atmosphere ni Jesus na ako nabibili. Hiya talaga adto na kadto. Ngan, and in that moment, I already knew God was behind all of it. It was never an accident. It was meant to happen. Because God knew what I truly needed a long time ago. Ngan, ansya na ito nagpadayon na ako. November 30 ato di, 2021, I got baptized. Ngan, I have decided to follow Jesus. Waray na talaga di ako ang kuan. There were many times in my life when I got lost. I wondered, struggled, and allowed circumstances to weaken my faith. I am not perfect, and I still have moments when my faith becomes weak, especially after losing my papa. Ito iya ang pinaka grabe nga plot twist nga nahitabo akong life. Kay di rin pa kami okay ni papa. But God already gave me a vision. May 15, nagpa-inop pa ako ni papa. Namatay na. As in, patay na hiya dito na akong inop. Nganan akong layakan hadto. Sige, makananala ako pag may da ako panahon. Kaya wari man nakatututuon. Pero pag send na niratin din ako ng picture nga. Ng picture nga. Kuwan ako no, ate, uli na dinig ipatay na ipapa. Asya na to, umuli ko na ako ito dito akong inopnan. Gingkaptan ko kang papatiin, nga mahagtok na. Wari kita mag-mind. In-review ko lang, pero himat ito na akong una, ginsumatan.
Grabe to na akong tangis, sige akong pray nga, Lord, ayaw ba ya, Lord na kay, magigig ko ang pawa kang papa. Mahig okay ani ako iya. Gagawas ko ani tanan ha iya, tanan-tanan. Bago mo ako haon. Tas karuyag ko, makabawi ani ako iya sa mo ako haon. As ito pero akong prayer pagkakadiha church. Every service, is ito na akong prayer. Bahala Lord ang life ni Papa. Tapos, May 17, nag-cell group kami adto. Awan church ano ko nag-reach out kay Ate Selena ako nga. Kay ta May 24, mag testimony ka. May message si Lord. So, ano lang message ni Lord eh. Akala ko kay, may kulba man ako. Tapos, pagkakuluphan to, nag-uuna ka to kan Ate Selena niya, sige tay, tapos magkuha. Naging, trinabaho ko na to akong testimony. Pero, grabe, puro to pride, puro hatred. Ang akong first nga testimony, kalalabat to niya duro kay, di na ako maramdiin ko nga part, i-insert ang pag-forgive kanda mamang ang papa. Tapos, and nag-cell group na kami. Ang akong kasabot nga among topic about lordship. Ngay unforgiveness. Grabe na pag-reach out ni Lord ha ako na heart ito nga time. Pero before kami ito nag-start, kay nasa ako, pagkuhan na kita icebreaker kay, dire ko kaya ang topic. Kaya baga nagiging hypocrite la ako kung baga mag-topic about forgiveness nga na ako ng heart. Wari pa man ako may na-forgive talaga. So, anamon po ayag to, bagan, igaya kanira kung hino nga character sa Bible. Sa dito, ano nga, the serpent deceived me, mastering he Eve. Hato nga time, anto matakha akon, Job 1:21. The Lord gave, and the Lord has taken away. Nag-wonder ako, Lord, ano ba ning maging gave, nga gin take away ha akong life? Baga so far, bari pa manggod ako nakukuan good. Siguro among business, nasa ring ako kay on and off, pero okay na Lord, it is well, ha akon. So, ang siya na ato, ano nga, nagkuan na kami, nag-topic, kaupay pa, kagagaan. Tapos, nagsige akong sorry kan Lord kay Lord, ako, maram ako naging hypocrite ako ini nga moment. Nag-topic about forgiveness, pero wari ko pa talaga ka-forgive. Pahipapa kasi nagipinana siya ako noon na every time napiyong ako. Kaagahon, May 18, tumawag hira. Hinanay, ana ito nag-miss call. Wari kitiya bato na kay, hinanay, akong lola. Ambot, permit yan natawag kaagahon, waray rason. So, ato nga tayo, waray talaga kitiya bumaton. Kay bangin na, ngumusta lang ni. Matawag iti alas 3 kaagahon, alas 4. Kamusta ka, Kit? Nagmamata pala ako na ano. Tapos, pato nga tayo, war in disregard ko na yan. Pero ang hiklent nang tumawagan akong bugto nga lalaki. Grabe na akong kulba. Ano na nga ako na yan ka na, Lord, ayaw, gada na ako na ino. Tapos siya tuging baton ko, ito yung ako, noy. Si Mania, ati, papa. Ano niya bata? Ati, papa. Ano, nayakan ako, alas, ginpugaw ko yung matan ako ino. Nakan ako, matan ako ino. Ano, papa, wala ni papa. Karing hiya. Tapos sumering man kari na ako sa bugto. Ate, papa, gindalagan ng ospital, ginatake. Di, grabe to na akong kasing-kasing. Nagdalagan kami to dayong nga to ha ER. Ano una ko maging kaptan pag abot dito, iyatiin. Kaya siya to na ako ginunang kaptan dito na akong ino. Grabe ang pag-recall nito nga akong ino nga time. Tapos nainom dumako to niya kan ni Kuya Jeff, hausa nga preaching nga. Ano aton mga dreams, danay vision nito ni Lord. Ayaw na ito nag-disregard. Siya ito nagkikinuha na ako na ako Lord. Pray over ko yung Papa. Kaya pagkabot ko niya, tiin, makuampa. Ngayon kan ako, mapasok pa. Tapos nasi ako, Papa, paupay ikaw ha, nayakan ako makadto kita church pabaya ha. Ayaw anay, nasa ring ako mamasyado pa kita, nasa magyo. Nakamataman, pero di na nakakayakan. Eh, na-stroke iya. Tapos, ang siya na to nga, magkakuan na, ginlay na nga ipapahaligid ha, ER. Tapos na iya CT scan. Gintinutukan ko ito ipapa. Tapos, wala kito maggayakan vocally. Kay hipapa kasi na diri kito nga nabati yan mga gino-open up mga soil. Sa ito kay, maram man nga mga papa, maghumuitot kasing-kasing. Kung nasasakitan kita at atong ginagihan, paano pa kaya hira? Bisa malatiya sugad ka stricto ako nga time nag-agi. Anak ko niya kanadto ako na Lord, I forgive Papa. Okay na, kasi ako, ayaw la, baya ako ha. Saring ako to.
I forgive Papa na okay na kung na-realize ko, wari man talaga perfect nga kag-anak. Yan na nga naging kag-anak taliwat ako. Na-realize ko nga may mga magbugat ngayon kita talaga nga daradara nga diri ta talaga ma-release liwat kitungod nga kinahanglan ta maging makusog niya aton mga anak. Ano siya iton nga siguro siya iton ano way ni Papa pagpapakita niya strength tungod ano happy na agi nga pagiging stricto. Ako Lord okay na. Tapos marang kumento yung Papa, gingkaptan ako ito niya. Bagabagit hit, bumati na ako niya kan. Iyak ito ginhimas din ita, sungay na tiya ako. Niya ako, ano, ang pagtuto ka ako, sungay dito pa, na yakad ako. Paupay baya ikaw ha, nasa ako to iya. Nasilad ko niya. Tapos nagta-transfer na iya EBMC. Wari ko ano ito palaktaan, kuan, ambulance. Ako, here's magpe-pray na ako, mausan na lang. Kasi ako, sige ko naman, sige. Pray over ko yung Papa, tas ginuringan ko ato yung Papa. Kaya may part na kasi akong talaga nga ready na mag-accept. Kung ano man ang magiging outcome hinita na. Papa, ginuringan ko diya. John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kung ano ito ha, Papa, nayakan ako i-meditate, nayakan ako pag-aro. Sorry ka, Lord. Ha, Papa. Pag-sorry kang Lord, nayakan ako. Makato ako takluban, masunod ako, ha? Nasa rin to iya. Tapos wala na siya magsingas. Nagluha na to iya. Paglagot ng ambulance, it felt like a part of Papa also walk away. Asya to sige among biyahe nga to takluban sige akong tawis. Naku, Lord, kaya ano waray ko ito kaintindi nga yung maging pakita ako nga vision. Kaya ito nga time kasi nga pagpaino pa ako, di rin kami okay ni Papa. So waray ako ito yung mag-reach out pangamusta. Asya ito nga grabe ito na akong guilt, na akong basol. Nga sana warayan akong pride na akong paunaha. Sige ito akong prayer. Tapos sige akong kuan nga, Lord, makusugan akong faith mo pa ipapa. So pera ka days, nagkadto kami, bago ako lumakat pa uli na tinga nga, dito na ABMC. Nagkiss ako kan mama, tapos kan ako ang nanay. Si Papa bumuhat. Kuha na tiya kay di na siya pwede bumuhat. Kay bedridden na talaga ora-ora. Nagkuhan na, humakis ka liwat pa. Nasa naman niya. So nagkiss ako iya. Kahuhugot. Ura-ura na ako pagkiss at to iya. Eh, marab ako nga. Bangin last na. Bangin last na. Ako pa, pa ikaw ha? Di rin na kasi yan nabaton. Di rin yan nabaton nga. Waray na. So, maring lado yan. Ang siya na to nga. Pag-uli namon, kagaampahad to. Kaya, grabe talaga to na akong faith nga. Oo pa Papa. Nag-prepare na ako na akong testimony. Nasulod ko na ang part nga forgiveness. Tapos, ana ako to plano, mag-flash ako screen ng Papa para magpa-pray ha iyo. May 23, kulo, nagtawag hiraha. Kat kuno kay niya mama. Pakadiyaan kuno kay may tuyo ang doktor. Sabot ko to nga, i-discharge na, or ano. Tapos, gin-disregard ko na to, gin-text ko na mama, bisan offline. Di ako naglilisang. Taw-taw, tumawag na naman ni uncle nga. Kat kailangan ko nung kasi ani mo mama or bugtoy, di pamilya nga dugo-ugod talaga. Pakadiyaan ay kung ka-importante na, ano kung, sige na akong kulda nila. Kaya ano po ba? Basta ko napakadto na lang. Bumati ako, sa nga, boses dito, tawag nga, buhay, igsumat na ganda ako nga iya, para di ko na matigdan. Ako, ano, kuha na ako niya. Himo pa, pag revive. So, kailangan ng decision niya mo mama, kung nagpapadayon pa or beri. Grabe ito na, ka-shatter na ako ng heart. Nakadato na kabugtuan. Kailangan ko maging strong. Haira. So, yung ko tinang pag-pray, ani kita. Ngayon ako pag-pray. Kaya ano ko no ate, basta pag-pray kita. Tapos, sumari ko kaya nga, Len, real, no matter. Kung ano man maging outcome, God is still good. God is still good. Nag-promise ako ito, hindi rin magtatangis, pero nag-broke down talaga ka to ako, miss. Tapos sige ako, yakan na nga. Lord, please, God na. Ayaw ka na yan,
Masyal to nga, bigyan natin nila pag kinomfort ako. Nagbiyay kami dayon, patakloban. Ito nga mong biyay, sige ito naktangi, sige ako nguy-nguy. Pero, di rin pa ako maaraman result. Kung naano na ipapa, nag-winnership na ako, it is well. Kasi ako, sige, Lord, kung naano man, outcome, okay lang. Okay lang ako. I accepted na, Lord. Kasi ako to, iwari pa ako to magte-text kan natintin kung ano ang result. Pero maaram na ako ng heart kung ano. So, pumara kami ang kalwiga. Maray mga tao dito nga part. Yung text ko din niya, ano na, anong udla, ayaw ako pag pinalauma. Maray na ko no, ti papa, mahagkot ng tiin. Mahagkot na yung papa ko no atin. Okay lang ito, okay lang. Yan, ano. Simparo ako, tapos tinangis ako ko dito. I was actually lying to myself when I said, Lord, it was okay. Lord, it is okay. Lord, it is well. Because honestly, it was not until now. Grabe yan ako mga questions na kaya ano ginalaw mo ito, Lord. Nga di rin pa kami okay ni Papa. Pero, sarin ko to. Maybe this is the healing you meant, Lord. Healing from this world. Hanta na niya agihan. Kaya, bugos ni Papa nga, 39 years, ngayon pag inukoy dili kalibutan, he never lived for himself para haamon permi. Permi tiya nagbubuha nga, busog niya, pero gutom ngayon. May sakit niya, di rin magsusumat kay para pakabuhi lagi hapon, para lang makapag-provide. Balita ano, it's okay na. It is okay. It is well na akong life. Dali na ha. Tagilak moment. Ay, Jesus. Grief brought pain, questions, and moments when I felt distant from God. But even when I was far from Him, God never stopped pursuing me. When I was lost, He searched for me. When I was weak, He gave me strength. When I felt like giving up, He reminded me that His plans for my life had not changed. Looking back, I realized that I was never truly abandoned. God was patiently leading me back to where He wanted me to be. And today, I can praise God because He has brought me back to the calling He placed in my heart to serve Him through the worship ministry. Not only that, but He has also entrusted me with the privilege of leading my own cell group, where I can encourage others to know and pursue God. I am still a work in progress. My faith is not perfect, and my journey is not without struggles. But my testimony is not about how strong I am. It is about how faithful God is. There were many times I tried to live to escape this world in my own ways because I thought I couldn't carry the pain anymore. But every time I tried to run, God kept pursuing me. And I realized something. Sometimes God is not just asking us what we want to gain, but what we are willing to leave behind. I had to leave behind the hopelessness, the fear, and the brokenness, and the version of me that believed giving up was the only way out. I got lost many times, but God never stopped looking for me. He continued pursuing me. I fell, but He kept reaching for me. And by His grace, I was found again. If God can pursue me through every season of my life, I believe He can pursue anyone who feels lost today. I am here not because I never fell, but because God never stopped reaching for me. So, may dala ko iglilib nga quote. No matter how many times we run, God's love keep finding us. And no matter how hard life gets, He remains good. We may lose our way, but we'll never lose His love. Again, this is Kate, once lost but never forgotten. I wondered, I fell,
but God pursued me until I found my way back to Him. All glory belongs to Him. Let's all stand, mga bugto. Let's pray. So that's Kate Hano. Despite of all that she went through in life, the most amazing thing that I have witnessed to her life is that she never stopped serving God until she allowed God to use her in a way that only God can. Especially when she started her cell group. Bugto, you don't need to wait to become perfect para gamiton ka ni Lord. You don't need to wait nga ma-feel mo nga madasig ka na ora-ora to be used by God. You can still let God use you in every season of your life. And don't wait until it's too late. Nga share mo ang word ni Lord. Hay mo family, hay mo parents, hay mo loved one. So, as we end this service, as we end this message, bugto, the question is, babalikon ko na akong pakian aton kanina. How do you want to be remembered? If you only have one life to live, we only have a very short time here on earth. How do you want to be remembered? By your family, by the people around you. How do you want to be remembered? You only have one life to live. So don't spend it building a name. People will forget. Instead, let us start living a life that lives an eternal legacy, Bugto. Bugto, someone is waiting to hear your story. Someone is waiting for you to invite them. I think your parent is waiting for you. Your loved one is waiting for you. Dili mo kailangan mag-memorize ang tanan-tanan nga verse. You only need to be compassionate towards them. You only need to let God use you. So right now, Bugto, this call is a call for us all to respond to God. Don't wait another day, another year to pass by. Dili kita nakatin na aton time, dili kita nakatin hanaton panahon. Bugto, if you could stay with your loved one, with your parents, a little longer, spend time, show them the love. Start giving out your life to Jesus. Don't waste the time nga may nakita ay nakakalimutan. Maybe God has been calling you for a long time, but you have been waiting for the perfect time, the perfect ability, or the perfect opportunity. Today, Bugto, stop waiting for that. You simply have to be willing. So let's pray as our response to God. Heavenly Father, we have come before you today, O God. And Lord, as we look back to our life, Jesus Christ, Lord, we see ourselves, the very person, dying in our sin, lost, despised, nothing. But Lord, you have shown us your compassion. You have been so gracious towards us. You have been so merciful towards us. Although we know there's nothing worthy, there's nothing lovable in us, Jesus. But you gave everything you had, Lord. You died on the cross. You carried the weight of our sin and shame and our guilt. You poured out your blood for us. You never stop pursuing us. You have loved us.
Not because we are lovable, but because you are a loving Father towards us. And so, Jesus Christ, we don't want to waste this time that we have. We don't want to waste this life that we have in you. Father, our prayer, oh God, our prayer that you would give us the kind of heart that you have, Jesus. A heart of compassion. Allow our eyes to see the things beyond the surface, God. Lord, here we are. We offer you our lives. Make our eyes be your eyes. May our hands be your hands. May our feet be your feet. May our hearts be your hearts, Lord. Make our hearts become more compassionate towards the lost, towards others, towards our parents, towards people, even to those who hurt us, to those who betrayed us, to those who frustrated us, to those who abandoned us, to those who offended us. Today, God, because of the forgiveness that we have received from you, before your holy presence, God, we are declaring that we forgive everyone. We are releasing them from our hearts. Maybe it's our parents, a loved one, or someone else. With all our hearts, Father, we forgive them because they too need a Savior. Father, we want and we pray, Father God, that our hearts will become more compassionate, more considerate, more loving towards others, to our cell group, and also that we become compassionate towards ourselves. And Lord, we know that you have been calling us from the beginning, Lord God. And so today, we are here. We lift up our hands as a sign of surrender that this life does not belong to us anymore. That we give our lives to you, Jesus Christ, from this moment on. It's your will be done in our lives, oh God. Lord, use this life, Father. Use this life, oh God. Use the moment that we have here on earth. Jesus Christ, this life belongs to you, Jesus. Every day, every moment, we are no longer running after careers, after our titles, after positions, after success. We just want to make a difference. We just want to make your name known. We just want, Lord God, to be used by you in a way that will glorify your name. And we are here right now, God. We are willing to be sent by you. We are willing to go where the lost people are. We are willing, Lord God, to be your mouth, to be your representative for the lost, Jesus. This life is yours, Jesus. Hallelujah. Lord God, right now, Lord, we are no longer after with our earthly success. May you use these people, Lord God, here in front of you to bring the good news to the lost. May we saw what Jesus saw, feel what Jesus felt, and respond the way Jesus responded to the need of the people. Lord God, empower us. Fill us with your presence, O Lord. And thank you, Lord God. Thank you for this wonderful privilege of being used by you. Lord, we don't want to be just a memory here on earth. We want to leave a legacy. We want the world to know that you are a God, that you are the Savior, and that we will become your messenger, Jesus. Lord, thank you so much. You alone deserves all the glory, deserves all the praises. In Jesus' name, amen. Let's close this service with a prayer. Father God in heaven, you are worthy to be praised. Thank you for the word you have received, the commission nga imong ginhatag haamon. Indeed,
to be a Christian is to suffer with you, Jesus. It's never enough to receive the blessing, the outpouring, that we are meant also to share this good news to those who are lost, to those who have not yet received you as their Lord and Savior. Use our lives, God, gamitin ng bahan to fulfill the vision of winning souls and leading them to you, Jesus. May we never have that fear, intimidation, timidity. Instead, we declare Spirit who is bold enough, and the Spirit, God, that is not afraid to be persecuted. We pray, Jesus, that we will be lit up, we will sustain the fire and the momentum, and we spend naman ang buhi in advancing the kingdom, as we know that your coming is so soon, and we have to harvest the field that you have assigned to us and shown us. We pray, Jesus, that we will partake with commission na ginhatagaan mo, and the promises you will be with us until the very end of the age. We are so excited to what we're gonna do. Pinagin ang mga kinabuhi, and we declare for a week that is fruitful, and at the same time, Lord, we receive your Spirit who will empower us to witness among campus, the workplace, and even to our family. We glorify you, Jesus. We pray you. May our lives keep on sharing and making known. In Jesus' name we pray. Amen. Take your seats, mga bagtuan. So praise God for our Sunday service. Padayon po natin mga church services. We have here po natin weekly announcements. So we have our YouTube channel. May daghapon kita FB page of sa CA, as well as with the XASSU. And padayon po natin midweek service Wednesday 7 p.m. as well as with our Fridays. And I just don't know with the details han leadership training of the Kay Alphonse, i-disseminate na lang po ito. And then Saturday, we have Bible study with Pastor Sai. And padayon po natong gihapon. Sunday service at 9 a.m. And later on, every Sunday may po klase ang mga kabataan. And the more announcements to come po yung mga GCs from your ates and kuyas. God bless us mga bugtuan. Have a fruitful week ahead and happy lunchtime.